이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 레위기 1장 1절로 17절 말씀에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Levitico, chapter 1, verse 1 hanggang 17. 우리 한 절씩 교독하십시다. Salita po nating basahin. 여호와께서 회막에서 모세를 부르시고 그에게 말씀하여 이르시되 Magsalita ka sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila, kapag ang sino man sa inyo ay nagdadala ng alay sa Panginoon, ang dadalhin ninyong alay ay galing sa mga hayop, mga bakahan at sakawan. 그 애물이 소의 번제이면 흠없는 수컷으로 회막문에서 여호와 앞에 기쁘게 받으시도록 드릴지니라. Ipapatong niya ang kanyang kamay sa ulo ng handog na sinusunog at ito ay tatanggapin para sa ikatutubos niya. 그는 여호와 앞에서 그 수송아지를 잡을 것이요 아론의 자손 제사장들은 그 피를 가져다가 회막문 앞 제단 사방에 뿌릴 것이며 Kanyang babalatan at pagpuputol-putuli ng handog na sinusunog. 제사장 아론의 자손들은 제단 위에 불을 붙이고 불 위에 나무를 버려놓고 Paayusin ng mga paring anak ni Aaron ang mga bahagi, ang ulo at ang taba sa kahoy na nakapatong sa apoy na nasa ibabaw ng dambana. 그 내장과 정강이를 물로 씻을 것이요 제사장은 그 전부를 제단 위에서 불살라 번제를 드릴지니 이는 화제라 여호와께 향기로운 냄새니라. Kung ang kanyang kaloob para sa handog na sinusunog ay mula sa kawan, sa mga tupa o sa mga kambing, siya ay maghahandog ng isang lalaking walang kapintasan. 그가 제단 북쪽 여호와 앞에서 그것을 잡을 것이요 아론의 자손 제사장들은 그것의 피를 제단 사방에 뿌릴 것이며 At ito'y kanyang pagpuputol-putulin, kasama ang ulo at ang kanyang mga taba, at iayos ng pari sa ibabaw ng kahoy na nasa apoy sa ibabaw ng dambana. 그 내장과 그 정강이를 물로 씻을 것이요 제사장은 그 전부를 가져다가 제단 위에서 불살라 번제를 드릴지니 이는 화제라 여호와께 향기로운 냄새니라. Kung ang kanyang alay sa Panginoon ay handog na sinusunog na mula sa mga ibon, ang ihandog niya ay mga bato-bato o mga batang kalapati. 제사장은 그것을 제단으로 가져다가 그것의 머리를 비틀어 끊고 제단 위에서 불사르고 피는 제단 곁에 흘릴 것이며 Aalisin niya ang butsi pati ang mga laman nito at ihahagi sa silangang bahagi ng dambana sa kinalalagyan ng mga abo. 또 그 날개 자리에서 그 몸을 찢되 아주 찢지 말고 제사장이 그것을 제단 위에 불 위에 있는 나무 위에서 불살라 번제를 드릴지니 이는 화제라 여호와께 향기로운 냄새니라. 아멘. Amen. 하나님 만나는 길이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, ang daan patungo sa Diyos. 6월절 어린 양의 피 바른 뒤로 출애굽하여 이제 시내산에서 성막의 모든 규모 설계를 전부 주셨습니다. Pagkatapos ng Exodo, ay ibinigay ang mga kautusan sa paggawa ng tabernakulo at ng mga kasangkapan nito. 출애굽기의 마지막 부분에서 이스라엘 백성들 가운데 그리스도를 상징하는 이 성막이 이제 봉헌되는 것을 우리는 보았습니다. Kaya sa uling bahagi ng Exodo ay makikita natin ang sumisimbolo kay Kristo na tabernakulong pinagawa sa kanila. 그러면 성막이 봉헌되면 이제 남은 일은 무엇입니까? At kung naitatag na nila ito, ano yung natitirang gagawin nila? 성막에서 하나님이 우리 이스라엘 백성 우리를 만나시겠다는데 그럼 우리는 어떻게 만날 것인가 그걸 지금 말씀하시는 거예요. Sinabi na dito ang katagpuin ng Diyos sa mga Israelita at kasunod paano? 그래서 오늘부터 살펴본 레위기의 처음부터 그 성막 입구에서 드려지는 제사에 관한 규정을 모세를 통해서 말씀하세요. At sa unang bahagi ng Levitico na ating binasa ngayon, ito yung mga tuntunin sa paghahandog sa pintuan ng tabernakulo na sinabi sa pamamagitan ni Moises. 그래서 누구나 예배에 성공하기 위해서 또 예배를 성공적으로 잘 인도하기 위해서 레위기를 잘 알아야 돼요. At sa panguna natin sa pagsamba na mainam, dapat na alam natin ang Levitico. 레위기라는 명칭은 70인역 에서 비롯된 명칭인데 레위 지파에 관한이란 뜻을 갖고 있습니다. Dito ay makikita natin na Levitico o Leviticus, ito ay may kahulugan na mula sa lipi ni Levi. 그래서 레위기의 대부분은 이제 제사와 제사장에 관한 주제들을 다루고 있어요.
Ito ay nagmula sa Septuagint at kadalasan ito ay naglalaman ng mga tema tungkol sa paghahandog, sakripisyo o sa pagiging pari. 레이기의 히브리어 제목은 이 책에 처음 나오는 단어 그가 부르셨다라는 의미를 가진 히브리어 바이크라입니다. 바이크라. At yung pinaka pamagat ito sa Hebreyong salita ng Levitico ay Vayikra. 그래서 하나님께서 부르신 이들에게 명하신 예배의 모범이 바로 레이기라는 거예요. At ang Levitico nga, ito yung pinaka halimbawa ng pagsamba na iniutos ng Diyos sa mga tinawag niya. 오늘 우리가 노예나 총회에서 잘 붙드는 이 총회 규범 이게 바로 레이기예요. 총회 헌법. At ganun din naman sa mga pamaraan ng pagtipos sa mga kalipunan ng mga simbahan ay mula rin sa Levitico. 그러면 이제 첫 번째로 여호와께서 기쁘게 받으시는 번제 이게 가장 먼저 나오죠. 번제. At una sa lahat, ito yung handog na susunugin na malugod na tinatanggap ng Panginoon. 예수께서 완성하셨기 때문에 오늘날은 번제나 뭐 화목제 이걸 안 드리기 때문에 모르고 있는데 이게 몰라서는 안 돼요. At dahil tinapos na ni Kristo Jesus ang lahat, hindi naman pwede, hindi natin alam ang patungkol sa mga iba't ibang uri ng handog na ito. 왜냐하면 이 번제는요. 아담으로부터 아벨, 노아로 이어져 온 하나님 만나는 길이신 그리스도 언약을 믿는 믿음의 고백이었어요. Dahil itong paghahandog ng handog na susunugin ay pagpapahayag ng pananampalataya sa tipan ni Kristo para makatagpo ang Diyos na naipasa mula kay Adan hanggang kay Abel at kay Noe. 영접하는 기도를 그냥 따라서 하는 것으로 끝나는 게 아니에요. Hindi nagtatapos na ipinanalangin mo yung panalangin ng pagtanggap. 이 번제의 내용을 알고 예수 그리스도를 구주로 영접하는 기도를 하는 거예요. Dapat na alam mo yung nilalaman ng handog na susunugin upang malaman ng tungkol kay Kristo. 그래서 번제의 제물이 정해집니다. At itinakda kung ano yung iahandog. 소나 양이나 염소 중에 흠 없는 수컷이어야 됐어요. Kung ikay maghahandog ng isang baka, tupa o ng kambing, dapat na ito ay isang lalaki na walang kapintasan. 이걸 드릴 형편이 안 되는 사람은 비둘기로도 드릴 수 있게 하셨어요. At yung mga walang kakayanan maghandog nito ay maaaring maghandog ng kalapati. 이렇게 번제의 제물이 소나 양이나 염소나 비둘기로 이렇게 달라지는 이유는 신분과 경제력에 따라서 자원하여 드릴 수 있게 하신 것입니다. At ito yung makikita natin bakit may pagkakaiba ng mga handog katulad ng baka o ng kambing, tupa o ng kalapati sapagkat sa iba't ibang paraan maaring voluntaryo ayon sa kanilang financial na kakayahan o pagkakilanlan yung mga tao. 그래서 누구든지 인간은 하나님 떠나서 문제가 왔구나 회개하여 그리스도 언약을 붙들고자 하는 자는 번제를 드리며 그리스도를 구주로 모시고 고백할 수 있어요. Anumang katayuan ng tao, sino man ay makasalanan at kailangan ng kapatawaran katubusan sa kasalanan, kahit kailangan manghawak kay Kristo. 그래서 이 그리스도를 구주로 모시는 이 번제의 중요한 사실은 어떤 동물로 번제의 제물을 드리든지 그 효력은 동일하다는 사실입니다. Kaya makikita natin na bilang pagpahayag ng pagsampalataya sa tipan ni Kristo, anumang klase yung handog na susunugin na iaalay mo, ay magkatulad lamang ito. 그 번제 제물이 소든 양이든 염소든 비둘기든 상관없어요. 그러나 번제를 드리는 동물이 반드시 흠 없는 제물이어야 한다는 점입니다. At walang pagkakaiba kung ito man ay kambing, tupa o baka o kalapati, ang pinakinakailangan ay wala itong kapintasan. 흠 없는 제물이라 그 말은 죄가 없으신 그리스도를 구주로 모시는 거 이게 중요한 거예요. Kaya ang namahalaga dito, makikita natin na handog na walang kahit ng kapintasan, si Kristo na walang sala ay dapat na panghawakan natin. 이 흠 없는 제물로 드려야 되는 두 가지 이유가 있는데요. 첫째는 하나님께서 기쁘게 받으시도록 드려야 돼요. At may dalawang kadahilanan bakit handog na walang kapintasan. Una, iniaalay ito sa Diyos bilang kinalulugod na kalooban ng Diyos. 그래서 전심으로 최선의 것으로 드려야 돼요. Kaya buong puso na dapat na ihandog sa Diyos. 창세기 4장 4절에 아벨의 제물이 양의 첫 새끼와
그 기름으로 가장 좋은 흠없는 것으로 드렸다고 그랬어요. Sa Genesis 4 verse 4, sinasabi doon na yung handog ni Abel, ito ay yung unang anak o panganay sa kanyang mga alagang tupa at walang kapitasan binigay niya sa Diyos. 그러면서 두 번째로요. 제물을 바치는 자가 제물의 머리 위에 손을 얹어요. 그리고 나의 죄가, 우리 가정의 죄가 이 짐승에게 전가하나이다 하는 안수를 해야 돼요. At ikalawa, yung tao na maghahandog ng sakripisyo, ipapatong niya yung kamay niya sa ulo ng handog na yon at pahayag niya ang aking kasalanan o kasalanan ng aking pamilya ay inililipat sa hayop na ito. 그럼 죄를 전가하는 이 안수를 통해서 죄로 인해 죽을 수밖에 없는 죄인인 나 대신에 그리스도께서 속죄 제물이 되어 죽으심을 고백하며 죄 사함을 받는 거예요. At dito yung pinahayag na sa sakripisyo na ito na namatay sa halip na ako na makasalanan ay tumanggap ng kapatawaran o katubusan sa pamamagitan ni Kristo. 그러면 쉽게 잘 들으세요. 제사를 드리러 온 사람은요. 자기가 가져온 제물에 안수하면서 자기 죄를 고백한 것입니다. Kaya nga sa pagpapatong ng kamay ng maghahandog, ipinahayag niya yung kanyang mga kasalanan. 그러면 자기 죄를 전가받은 이 제물이, 이 양이, 이 소가 어떤 희생을 초래하는지 직접 피부와 눈과 코로 배울 수가 있는 거예요. At sa pagsasagawa nga nito o pagpapahayag na ito ay direkta na makikita niya kung anong klase yung kinakailangan na kamatayan doon sa handog na ginawa niya. Makita niya to, mahawakan niya at maamoy niya. 그래서 두 번째로 이 번제의 목적은요. 속죄, 죄 사함에 있어요. At ikalawa, ang pinakalayunin ng handog na susunugin, ito ay ang pagtubos ng kasalanan. 이 속죄를 뜻하는 히브리어 키페르는요. 몸값을 지불하다는 뜻이에요. At sa Hebreyong salita, ang salita nito ay kipur, na ang kahulugan ay pagtubos. 맨입에 되는 게 아니에요. At hindi ito basta ginagawa. 하나님이 그냥 말로만 용서가 아니라 하나님이 직접 그리스도로 성육신하여 오셔서 십자가에 못 박혀 죽으신 거예요. Hindi lang sa salita, kundi ang Diyos mismo nagkatawang tao at napako sa krus para sa ating mga kasalanan. 그래서 번제 제물로 드려지는 이 흠없는 수컷은 나 자신의 몸값을 치르는 것이 되는 거예요. Kaya nga ang isang handog na lalaki na walang kapintasan, ito'y ginagamit na pambayad bilang pantubos sa iyong 내 kasalanan. 목숨, 내 이 몸과 그 무엇과 바꿀 수가 있습니까? At sino ba ang pwedeng ipalit sa buhay mo? 이 무엇과도 바꿀 수 없는 자신의 목숨과 동일시하여 드렸던 것이 바로 이 번제 제물이었어요. Kundi ito yung kaisipan na mayroon ng isa naghahandog ng handog na susunugin. 이게 바로 하나님께서 그리스도로 성육신하셔서 나를 위하여 번제 제물이 되어주시는 이 사실을 믿는 믿음의 고백이 번제입니다. At ito yung pagpapahayag na pananampalataya na ang Diyos ay nagkatawang tao at siya mismo yung naging handog na susunugin. 여기에서 아론의 자손 제사장이라고 써진 대목 외에는 전부 제물을 바치는 나를 나타내요. At dito ay makikita rin natin yung sarili na naghahandog doon ng handog na susunugin. 자, 제물을 바치는 나는요, 직접 흠없는 소나 양이나 염소를 키우던 이 가축을 데리고 와서 잡아서 도살을 해야 돼요. At ako na maghahandog ay kailangan direkta na dalhin kung baka man yun o ano man yun. Ako yung kakatay dito, babalatan, puputol-putulin at huhugasan ito. 그리고 그 짐승을요, 이제 죽은 짐승을 직접 가죽을 벗기고 각을 떠야 돼요. Kaya nga, siya mismo yung direkta na magsasagawa ng mga proseso na ito, yung maghahandog. 그리고 직접 내장과 정강이를 물로 씻어야 돼요. At ganun din yung mga laman loob, ito ay huhugasan. 이 모든 일은 제사장이 하는 게 아니라 제물을 바치는 자가 직접 해야 할 일입니다. Hindi ang pari, kundi yung maghahandog mismo ang direktang gumagawa ng mga proseso na to. 이처럼 예배는요, 구경하고 가는 것이 아니에요. 예배는 드리는 거예요. Kaya nga ang pagsamba ay hindi lang isang bagay na pinanonood mo, kundi ito ay ginagawa mo mismo.
한번 따라합시다. 이처럼 예배는 보는 것이 아니라 드리는 것이다. Sumunod tayo, ang pagsamba ay hindi bagay na pinanonood natin, ito ay ating ginagawa mismo. 자, 제사장은요, 이미 죽은 제물의 피를 가져다가 이제 회막 문 앞 번제단 사방에 뿌리는 일을 제사장이 해요. At ang gawain naman ng isang pari, siya yung kumukuha ng dugo ng pinatay na handog at ito naman ay iwiwisik niya o ibubuhos niya doon sa may altar sa harapan ng pintuan ng tabernakulo. 그 제사를 드리는 자가 이제 가죽을 벗겨서 이 조각낸 이 몸을요, 그 제단 위에 올려놓고 불을 붙이고 이제 그것을 태웁니다. At siya rin ay magpapaapoy sa ibabaw ng altar at doon niya ilalagay ngayon yung iba't ibang bahagi na pinagputol-putol ng handog na susunugin. 이제 제사를 드리는 사람이 물로 씻은 내장과 정강이도 이제 제단 위에 올려서 불살라 번제로 드리는 불사르는 일은 제사장이 하는 거예요. At ganun din naman, hugasan yung mga laman loob nito at ito rin ilalagay dun sa altar para ito ay sunugin. Ito'y gawain ng pari. 제사장은 일단 제일 처음에 하는 일은 제사를 드리러 온 자가 짐승을 가지고 오는데 그 머리에 손을 얹고 내 모든 죄를 이 짐승 위에 전가하나이다 하고 할 때 제사장이 그때 한마디 해요. 하나님이 그래 좋다 하고 이제 예스를 해주는 거예요. At una, kapag nagdala yung isa maghahandog ng sakripisyo, ito ay papatong niya yung kanyang kamay, sasabihin niya ang aking kasalanan ay pinapataw dito sa handog na ito, at tutugon naman ang pari kung ito'y tinanggap ng Panginoon na oo. 그러면 그 재물을 갖다가 이제 번제단 북쪽 기퉁이에 가서 그 짐승을 이제 잡아요. 가족들과 함께 그 짐승을, 여러분 짐승 잡기가 쉽지 않습니다. 소나 양, 염소도 잡아 죽이는 게 쉽지 않아요. At kapag makita natin na ito ay dadalhin na nila doon sa hilagang bahagi bilang handog na susunugin, at hindi ganun kadali na humuli kung baka o kambing yung iyong iaalay. 그 짐승을 이제 새끼를 내서 잘 키웠던 이제 그 첫 새끼요 얼마나 귀합니까? 근데 그걸 키웠던 이 온 가족이 그걸 데리고 왔는데 함께 붙들고 이제 그 죽이는 일에 함께 참여를 하고 있는 거예요. Kaya gaano kahalaga para sa kanila dahil ito yung panganay na anak na kanilang mga alaga na pinahalagahan nila at buong pamilya yung magsasagawa nito, hawakan siya at ganun kakatayin ito. 온 가족이 움직이지 못하도록 탁 붙들고 이제는 이 급소를 칼로 찔러서요 피를 받고 그 피를 제사장에게 주면 제사장은 그때 그 피를 단 사면에 번제단 사면에 뿌리는 거예요. At ganun din naman hawakan ng mga miyembro ng pamilya nila para hindi gumalaw ito, tatarakan sa leeg, kukunin yung dugo at yung pari naman iwiwisik ito doon sa altar. 그러면 이제 제사장이 아니라 제사를 드리러 오는 사람이요. 그 이제 죽은 그 제물의 가죽을 벗기는 거예요. At hindi lang ang pari kundi yung maghahandog mismo yung pari. 그 가죽 yung mga tao. 가죽 벗긴 그 고기를 전부 각을 이제 전부 작게 썰어서 각을 뜨는 거예요. Babalitan mismo nila yung handog na yon at puputol-putulin yung maliliit. 그 정강이와 그 내장을요 깨끗이 이제 씻어서 제사장께 드리는 거예요. At ganun din naman, yung mga laman loob nito ay huhugasan nila at ibibigay nila doon sa pari. 그러면 제사장은 그 번제물을요 번제단에 불에 태워 이제 번제를 올리는 일에 쓰임을 받아요. Ang pari naman ay ginagamit sa pagbubuhos ng dugo at ganun din sa pagsusunog ng nasa dambana na handog na susunugin. 그러면 제사를 드리는 그 사람은요, 내 죄 때문에 그 가족들은 우리 죄 때문에 이 짐승이 이렇게 죽고 이렇게 각이 떠져서 이렇게 불태워지는구나 전부 이제 보게 될 것 아니요. At makikita rin natin dito na masasaksihan ng buong pamilya ng kanilang kasalanan, pinataw doon sa handog na yon, at ito ay inihandog sa Diyos. 우리가 우리 죄 때문에 하나님 떠난 우리 죄 때문에 이렇게 죽어 이렇게 지옥불에 태워짐으로
이 죄를 지었구나. 이걸 거기서 직접 다 보게 되는 거예요. Direkta na makikita nila doon, yung kahulugan nito ay para sa ating mga kasalanan, mapatawad ito, ay andun yung kaparusahan ng mainit na impyerno. 그러면 이 번제가 드려지면 이제 나는 죽고 그리스도만 남는 거예요. At pinakikita rin ito na tayo ay mamamatay at si Kristo lamang ang may iwan. 이 번제의 뜻을 알아야 오늘날 예배도 제대로 드릴 수가 있잖아요. Dapat na maunawaan natin ang kahulugan ng paghahandog na ito upang malaman din natin yung tamang pagsamba ngayon. 세 번째로 레이기는요. 하나님 만나는 길과 하나님 만나는 방법을 가르치세요. Ikatlo, tinuturo ng Levitico ang daan at paraan upang makatagpo ang Diyos. 레이기의 히브리어 제목은 바이크라인데 바이크라는 말은 이 그가 부르셨다라는 뜻이에요. At ang pamagat nito sa Hebreyong salita ng Levitico ay Vayikra na ang ibig sabihin ay tinawag niya o tinawag ng Diyos. 하나님 우리 각 사람을 불러주시지 않으면요. 우리는 하나님께 나갈 수가 없어요. Dahil kung hindi tayo tinawag ng Diyos, hindi tayo makakalapit sa Diyos. 그 귀하게 쓰임받았던 모세도요. 성막을 봉헌했을 때 여호와의 영광이 성막에 충만했어요. Maging ang tabernakulo noon ay itinalaga sa kaluwalhatian ng Diyos, ito'y dahil si Moises ay pinayagan na makapasok sa tabernakulo at 그럼 tinawag siya ng 모세는 Diyos. 감히 해막에 들어갈 수가 없었어요. Pero sa sarili niya, hindi niya kayang pumasok dito. 그러나 하나님께서 모세를 부르셨습니다. Kaya sa kabila nito, tinawag ng Diyos si Moises. 그리고 그 하나님께서 모세에게 모든 백성들이 하나님께 나오는 방법을 말씀해 주셨어요. Kaya kay Moises sinabi ng Diyos kung paano makalalapit sa kanyang buong bayan. 이게 레이기입니다. Ito ang Levitico. 하나님을 떠난 인간이 하나님께 나아가는 길은 오직 하나 그리스도 언약뿐이에요. Ang tao na nahiwalay sa Diyos, isa lang ang daan para makatagpo ang Diyos muli, ito'y si Kristo. 그래서 우리의 모든 죄를 대속하실 그리스도 언약을 믿는 믿음의 고백으로 정해진 제물을 피제사와 번제로 드리는 거예요. Kristo na siyang tumubos sa lahat ng ating mga kasalanan, kinakailangan yung handog na susunugin at paghahandog ng dugo. 그래서 번제라고 번역된 히브리어는요. 올라라는 말인데 말 그대로 한국말은 이제 올라간다 그런 뜻이에요. At sa Hebreyong salita, ang ibig sabihin ng handog na susunugin ay ola, katulad sa Korean, na ibig sabihin ay pumaitaas. 번제는 제물의 전부를 완전히 태워 하늘로 연기가 올라가는 거예요. Ang handog na susunugin ay ganap na susunugin at ang usok nito ay papaitaas. 그게 향기로운 냄새가 되어 하나님께 연락된다 그 말이에요. At ito nga ay magiging mabangong samyo sa Diyos at tatanggapin ng Diyos. 자, 제사 드리는 자가요. 자신의 죄를 제물의 머리에 안수함으로 내 모든 죄가 이 제물에게 전가되었어요. At kung ang isang tao na magbibigay ng handog niya ay papatong yung kasalanan niya sa pamamagitan ng pagpatong ng kanyang kamay doon sa ulo ng handog, 그럼 이 제물을 이제 죽이고 가죽을 벗기고 이제 각을 뜨고 씻어서 이제 제사장에게 드릴 때 제사장이 그걸 번제단에서 태워 올리는 거예요. at isasagawa nga nila nakatayin ito, babalatan, puputol-putulin, hugasan ng mga paa, mga laman loob, at kunin ng dugo, ibibigay niya na ito sa pari upang ang pari ang sumunog nito. 그러면 이 제물을 가져와서 제물을 죽이고 제단에서 이 제물이 태워질 때 제사 드리는 사람은요. 이 양이 죽는 것은 내 죄로 인한 결과임을 보게 되는 거예요. At masasaksihan ngayon na maghahandog yung pagkapatay doon sa hayop at sa pagsusunog nito, at makikita niya na ito yung resulta ng aking kasalanan. 그러면 이 양이 이 소가 내 대신 죽는 이걸 보면서 하나님이 아담 때부터 약속하셨던 그 그리스도 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양 그리스도를 보게 믿게 되는 거예요. At sa pagsaksi niya doon sa tupa o sa baka na napatay at inihandog sinunog, ay makikita niya rin na si Kristo, siya yung kordero ng Diyos na ipinangako mula pa lang kay Adan na dumating sa atin. 자, 그러면요. 결론적으로 이 레위기는 어려운 성경이 아니에요. 구약의 제사와 신약 시대의 예배의 모범이 되는 거예요.
At sa ating konklusyon, ang aklat ng Levitico ay hindi mahirap na unawaing aklat. Ito ay halimbawa sa lumang tipan ng paghahandog o sakripisyo at pagsamba naman sa bagong tipan. 근데 오늘날도 대부분 사람들이요, 이 제사의 절차가 주로 제사장에 의해서 전부 수행된다고 여기고 있어요. Pero karamihan ay nag-iisip na yung mga proseso ng paghahandog ay ginagawa lang karamihan ng mga pari. 제사를 드리는 사람이 그냥 단순히 양이나 소나 가져가서 안수만 하면 끝나는 줄 알았어요. At ang akala natin ay dadalhin lang yung handog doon at ipapatong yung kamay sa ulo nito. 그러나 이 제사의 절차를 살펴보면요, 제사를 드리는 자의 역할이 훨씬 더 많아요. Pero kung titignan natin yung proseso ng pagsasakripisyo paghandog, ay malaki yung tungkulin o gawain ng naghahandog. 이 제물로 드릴 짐승을 잘 길러서 가져와야 되잖아요. Dahil siya mismo yung kakatay dito, papatay dito. 그럼 해막들 번제단 앞에서 안수하고 내 죄를 전가하나이다 제사 앞에 해야 되잖아요. Sa harapan nga ng tabernakulo ay ipapatong niya yung kamay niya, sasalin yung kasalanan niya doon sa handog na iyo sa harapan ng pari. 그러면 제단 북쪽 옆으로 가서 그 기퉁에서 그 짐승을 도살하는 일을 제사자가 해야 돼요. At ganun din naman, makikita natin na sa pagsusunod nito, ang pari na ang gagawa. 그때 이제 그 도살할 때 나온 그 피를 받아서 그 제사장이 그 짐승의 피를 번제단 사방에 뿌리는 일을 제사장이 하는 거예요. At yung dugo na nagmula dito, ito ay iwiwisik doon sa altar ng pari. 그러면 제사를 드리는 자는 계속해서 자신의 손으로 짐승의 가죽을 벗기고 이제 토막을 내는 거예요. At sa ilagang bahagi naman ng altar doon ay kakatayin ito puputol-putulin, babalatan yung hayop. 그러면 그 짐승을 죽이고 가죽 벗기고 토막 내고 내장을 씻을 때 데리고 왔던 그 가족들의 마음이 어떻겠습니까? At sa mga proseso na ito ay ginatay, binalatan, pinagputol-putol, tinanggalan ng laman loob, gaano kaya yung nararamdaman ng mga miyembro ng pamilya na kasaksi nito? 나를 위한 그리스도의 희생이요, 이보다 더 아주 진하게 내 안에 와야 돼요. Na andun dapat yung matinding pagkaunawa natin na ganito yung sakripisyo na ginawa ng Panginoon Kristo o higit pa dito. 근데 오늘 우리 예배는 어떻습니까? Pero kumusta yung pagsamba natin ngayon? 많은 그리스도인들이요, 마치 극장에 가서 영화 보는 것처럼 그냥 영화만 보고 나와요. Marami mga Kristiyano na para lang silang pumunta sa sinehan at nanood ng pelikula kapag sumasamba sa simbahan. 그냥 예배당에 와서 수동적으로 예배 참석하고 예배 보기만 하고 구경만 하고 돌아가요. Para lang sila nagmasid sa simbahan, pagtapos na, uwi na. 혹시나 작은 교회 가면 뭐 청소라도 해야 되고 뭐 할 일이 좀 있으니까 작은 교회 잘 안 가고요. 큰 교회 가서 적당히 구경만 하고 와요. Kung maliit lang yung sinimbahan mong simbahan, kailangan pa maglinis o may iba pang mga gawain, kaya sa halip na ganun, sa malalaking simbahan na lang pupunta para uwi na agad. 이건 예배가 안 되는 거예요. At di nangyayari talaga yung pagsamba. 바칠 짐승을 이제 키우는 이 노력이 있어야 돼요. Dapat na andoon yung pagsikap na madala yung handog para sa Diyos. 아깝지만 그 짐승을 가져와서 죄를 전가하고 그 짐승을 잡아 죽여야 돼요. Na katulad kanina na halimbawa natin, yung handog na ito ay dadalhin doon, ipapatong yung kamay, ipapatong yung kasalanan at papatayin. 그 피를 받아 제사장이 뿌리고 이제 그 가죽을 또 벗겨야 돼요. At ang dugo nito ay bubusa sa altar ng pari at ito naman ay babalatan ng buong mga membro ng pamilya. 죽이고 가죽 벗기고 각을 뜨고 다 씻고 이 행위가요, 그 간단한 일입니까? Kakatayin, babalatan, puputol-putulin, hugasan. Simple ba itong gawin? 함께 온 전 가족이 땀을 흘리며 온몸에 피를 막 묻혀가며 그 냄새 맡으며 그걸 전부 다 해야 되는 거예요. At lahat ng membro ng pamilya ay kabahagi dito, mawiwisikan sila ng dugo, maamoy nila yung amoy nito, at sila ay magpapawis para gawin ito. 그리고 제사장이 드리면 제사장은 그걸 번제로 불태워 올리는 거예요. At ang
pari naman o saserdote ang siyang magsusunog nito. 남은 건 가죽인데 그 가죽도 제사장에게 드리는 거예요. At ang buong pamilya magbibigay nito sa pari. 이게 예배의 근본인 번제입니다. Ito yung pinaka sentro na handog sa pagsamba. 근데 오늘날 대부분이요. 그 번제로 드릴 짐승도 안 가져오지. 그 짐승에게 죄를 전가하는 절차도 없지. 그 짐승을 죽이는 일에도 참여 안 하지. 뭐 아무것도 하는 일이 없어. 구경만 하고 가. Pero ngayon sa mga pagsamba, ni walang handog na susunod na dala, ni walang pansalo ng dugo nito, ni walang makikibahagi para sa paghandog nito. Para ka lang namasyal. 그래서 레위기를 잘 봐야 돼요. Kaya dapat tignan natin mabuti ang aklat ng Levitico. 이 레위기 메시지를 성도들에게 확실하게 전해야 돼요. At may katiyakan na ito ipasa natin turo sa mga miyembro ng simbahan. 그래서 내가 맨입에 적당히 입으로만 예수 영접하고 왔다 갔다 하고 예배 와서 구경만 하고 가는 이런 성도들이 안 되도록 해줘야 돼요. Na sikapin natin hindi sila maging mga member ng simbahan na sa salita lang na sabing naniniwala kay Yesu Kristo o sila ay nagsisimba, sumasamba. 그래서 신약 시대인 오늘날도 날마다 자기 십자가를 지고 주님을 따르는 산 예배를 드리라는 겁니다. Kaya maging sa panahon ng bagong tipan, sinabi na ang ating buhay na pagsamba ay pagdadala ng sariling krus sa bawat araw at pagsunod sa Panginoon. 구약의 제사와 오늘 우리의 예배 형식은요 많이 다르긴 합니다. Malaki man ang pagkakaiba ng pagsamba o pagsakripisyo sa lumang tipan kaysa ngayon. 그러나 예배자의 마음과 중심, 그 태도는 결코 달라서는 안 되는 거예요. Gayunman yung puso at yung ugali ng sumasamba, hindi dapat mag-iba. 이게 평상시 모든 삶이 주님께 드려지는 사한 예배, 로마서 12장 1절, 2절의 예배가 되는 거예요. At ito yung Roma 12, 1 hanggang 2 na buhay na pagsamba na ating iahandog sa Diyos yung sarili natin. 이렇게 교회를 섬겨야 되는 것입니다. Ganito yung paglilingkod natin sa simbahan. 근데 오늘날 많은 교인들이 교회 예배 드리러 와서요, 예배 구경만 하고 가요. Pero marami mga miyembro ng church na para lang namasyal sa simbahan, sa 그러면 pagsamba. 사실 예배 드리는 게 아니에요. 번제 드리는 게 아니에요. Sa katotohanan, hindi yun pagsamba o hindi yun paghahandog. 그래서 교회가 지금 교회 역할을 못하는 거예요. Kaya nga ang simbahan, hindi nagagampanan talaga yung tungkulin niya. 여러분의 모든 삶이 오늘 레위기에서 말하는 번제와 같이 제사를 드리는 자의 모습이 되어줄 수 있게 되기를 바랍니다. Ngunit nawa katulad ay tinuturo ngayon sa aklat ng Levitico, yung puso at pag-uugali, anyo na pagsamba ay mangyari sa atin. 특별히 번제의 제물로는 세 가지 종류가 있었어요. At sinabi na may 3 uri ng handog na susunugin. 그게 흠없는 숫소, 흠없는 양이나 염소입니다. Una, ito ay isang lalaki na baka na walang kapintasan. 근데 이 소나 양, 염소를 바칠 형편이 못 되는 사람은 비둘기를 바치도록 하셨어요. Lalaking tupaman o kambing na walang kapintasan at kung walang kakayahan ay maaring kalapati. 근데 소나 양, 염소도 그중에 가장 가치 있는 거, 흠 없는 것으로 드려야 됐어요. At yung pinakamahalaga ay walang kapintasan dapat ito. 그러면 가난한 사람들은 이제 하나님께 나가고 싶어도 나갈 수 없는 것인가? 그게 아니에요. At hindi sa dahil mahirap yung tao, hindi na makalalapit sa Diyos. Kung gusto 비둘기는 nila, 비둘기는 가난한 사람을 위한 제물이었어요. para sa kanila, maaari sila maghandog ng kalapati. 근데 놀라운 것은 이 제물의 종류에 상관없이 하나님은 그 모든 것을 동일하게 기쁘게 받아주셨습니다. Nakamamangha kahit na tila magkaiba yung paghahandog nila, ngunit ang lahat ng ito ay pantay at masayang tinatanggap ng Diyos. 그 소를 바치는 이 제사들도 구절과 같이 기쁨으로 하나님께서 받으셨어요. Tulad sa talatang 9, sabi na ito ay may kagalakan na tinatanggap ng Diyos. 13절 양을 바치는 사람들도 기쁨으로 받으셨어요. Ganun din sa talatang 13, ito ay isang kagalakan na tinanggap ng Diyos. 17절에 새를 바치는 사람, 비둘기를 바치는 사람도 하나님이 기쁘게 받으셨어요.
Pagis talatag 17, yung naghandog ng kalapati dito, sabi ito'y tinanggap na may kagalakan ng Diyos. 근데 특별히 비둘기 새끼를 번제로 드리는 가난한 사람을 위한 세심한 배려가 14절로 17절에 기록되어 있는 거 보세요. Pero tingnan natin nakasulat sa versikulo 14 hanggang 17, yung special na konsiderasyon para sa mga mahirap na maghahandog ng kalapati bilang handog na susunugin. 부유한 사람들이 내는 소나 양이나 염소보다 가난한 사람이 드리는 이 비둘기 애물을요, 하나님이 더 세심하게 신경 쓰셔서 말씀하세요. At dito nga ay sinasabi na yung mga galing sa kawan, yung iahandog nila katulad ng baka o ng tupa, isa sa kanila ay kailangan napakahalaga at hindi rin ito iba dun sa mga mahirap na naghandog ng kalapati. 여러분, 같은 사람이 번제를 드리는데요. 누구는 소 한 마리 크게 해서요. 그 번제를 어마어마하게 드리는 사람이 있잖아요. At sino man, mayaman man mahirap, sa pananampalataya nila kay Kristo Jesus ay tatanggapin ng pantay ng Diyos ang kanilang handog. 근데 이제 중간으로 사는 사람은 양이나 염소를 드려도요. 양이나 염소도 상당히 커요. 각을 떠서 많이 이제 태울 수가 있어요. Yung mga mayaman, maaaring mag-alay ng baka, kapag ka naman may kaya, pwedeng tupa or kambing. 근데 비둘기는요. 비둘기도 새끼니까 뭐 주먹만 하잖아요. 작잖아요. At yung kalapati, yung batang kalapati ay aalay nila, ito maliit lang. 근데 이걸 이제 하나님 잘 보세요. 날개 사이를 쪼개되 반으로 갈라버리지 말고 연결해서 드리도록 했어요. Sabi, bibiyakin niya ito sa mga pakpak, ngunit hindi hahatiin. 그러면 여기에 쪼개서 연결하면 날개가 쫙 펴지니까 조금 크게 보이잖아. At kapag ito ay biniyak sa mga pakpak, mas lalaki itong tignan. 그 작은 것 드리면서도 자존심 상하지 않도록 크게 보이도록 그렇게 바치도록 하나님이 이 세심하게 배려를 하시는 거예요. Ando yung special consideration na hindi magmukhang maliit yung kanyang handog at hindi sumama yung kanyang loob. Ito'y pinagawa sa ganitong paraan. 근데 창세기 15장에요. 아브라함이 소와 양 이 제물을 이렇게 갈라서 바칠 때 비둘기는 쪼개지 아니하였더라 하는 대목이 나와요. Ngunit makikita natin na sa isang tagpo na naghandog si Abraham ay hindi niya hinati ang kalapati na inihandog. 하나님은 가난한 자의 두 랩돈 헌금을 가장 귀하게 칭찬하셨습니다. Di ba't pinuri ng Diyos yung naghandog ng kakaunting barya na lahat-lahat na ito sa kanya? 이 번제도 가난한 자가 드리는 비둘기 번제 이 애물을요. 하나님이 세심하게 배려하시고 받아주셨어요. Maging itong inialay na ng isang mahirap ay ando na natatangi na tinanggap ng Diyos na pantay. 근데 아브라함은 그 가난한 자가 드리는 비둘기 이 애물을요. 쪼개지도 않고 그냥 놨어요. Pero si Abraham, hindi man na niya hinati yung inialay na ito na kalapati o 다른 ibon. 원인도 있었겠으나 그로 인하여 이스라엘이 400년 애굽에서 노예 생활을 한 거예요. Maraming ibang kadahilanan, ngunit dahil dito, resulta, naging alipin sa ibang bayan ng 400 taon ang Israelita. 여러분, 레위기 1장을 우리가 열면서 우리가 앞으로 드리는 모든 예배가 레위기 1장 번제의 정신으로 그 번제보다 더더욱 기쁜 마음, 더더욱 감사하는 마음, 더더욱 오직 그리스도로 예배드릴 수 있게 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon sa pagbubukas natin ng Kabanata 1 ng Levitico ay makita natin yung pagsamba na sentro sa paghahandog ng handog na susunugin sa Panginoon at magkaroon tayo ng pasasalamat at pagtagumpay tayo. 다시 한번 부탁드리는데 예배 구경만 하고 가지 마세요. 그건 예배 아니에요. 예배는 나를 전부 드리는 거예요. Isa pa ay hilingin ko sa inyo, wag lang tayo maging tagamasid o papasyal lang tayo para sumamba, kundi tunay na ibigay natin yung lahat natin para sa pagsamba natin. 기도하십시다. Manalangin tayo. 사랑하는 주님, 레위기를 시작할 수 있도록 축복하심을 감사합니다. Aming mahal na Panginoon, salamat sa pagpapala mo na nasimula namin ang aklat ng Levitico. 레위기를 어렵다 여기는 사람들이 너무나도 많사온데 레위기처럼 기본이요 가장 중요한
메시지를 저희들이 온전함으로 붙들 수 있게 하옵소서. Napakarami mga tao nagsasabi na mahirap unawain ang aklat na ito. Salamat po sa biyaya mo na ito ay napanghawakan namin yung pinakapangunahing mensahe nito. 하나님 만나는 길 그리스도를 오직으로 붙들 수 있는 저희들이 레이기를 통해서 되어질 수 있도록 축복하옵소서. Magpalaan niyo kami sa pamamagitan ng Levitico na tatanging mapanghawakan namin ang tanging daan tungo sa Diyos, ang Panginoon Kristo. 귀하게 키우던 짐승을 번제로 드리는 그 가족들의 마음 이상으로 오직 그리스도 하나님의 사랑 붙드는 저희들이 되게 하옵소서. Na sa puso ng mga miyembro ng pamilya na naghandog ng kanilang pinakamamahal na alaga, ay tunay nga na makita yung pag-ibig ng Panginoon Kristo sa amin. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Kami dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.